Hi guys, so nandito kami sa King's Dwayne. Yan, kasama ko si Marinong Homeboy. Kakain kami, meron kaming dinuguan at saka ginagmay. Dito kami kakain kasi pupunta kami kay Marvin the Roader. Ayan guys. So dito ko na lang ilagay yung camera namin. Kain na kami guys, no? Bago kami punta kina Marvin the Roader. Oo. Bisitahin namin si Marvin the Roader. Nag-ano na ako guys, nag-post muna ako sa video. Oh, ito na. Nakatext. Dua ka buat deh. Tubig. Sa tubig. Oo, totoo. Mainit na mais. Oh, kumay. Panita pila anak ko sa ano nag-12 nag-12 ako ang kananay kanya na Suka eh. Wala din suka dito sa sila daw. Ano ka? Ano nanti? Libur lang ade. Ang sambil saboy lang. Ano mo gusto saboy lang? Siguro mo na dala sa saboy lang da. buwar ka Siguro mo galing ako. Wala na ako. Sudah ko maha. di ba layo pa ito pagkakaroon din ng klaro at pagkakaroon layo ba't ilang tuha yan ha Hey guys, good morning po no and welcome back po sa YouTube channel ng Marinong Homeboy. And yes, kasama ko for today si Tips Mio. And ngayon po, pupunta po kami kila Marvin the Roader. Pero bago po kami pumunta, nakadaan po kami dito no sa ano to dito, bit may imig. Sa may liki. Ay, may liki na pala. And So dito first time ni Marinong Homeboy dito. first time ko kumain. Sabi ni Tips Mio kanina, nga dito daw kami mag-aalmusal. Yes. So yung ulam po namin for today, yan po. Ginagmay. And meron po kami dinuguan din dito. Favorito talaga namin ito sa Mio, dinuguan. Yan. Sa merong bagoong. Yan. Yan, so kakain na kami. Kain muna Pray kami muna guys, no? guys. Kasi para pagpunta namin doon, medyo busog lang kami. Kasi medyo malayo rin yung bahay nila ni Marvin. So yun guys, sabayan na po kami kumain no, para sabay-sabay din tayo mabusog. Init lahat. Init talaga yung serve na dito. Ito maganda, masarap to, tugo. Gusto ko aras sa rin ito sudah. Kasi sa akin, gusto natin sa akin, Hari ko sa ano. nagulong mo ka. Ano ba? Tataba na talaga kami ng text niya nito.
Dito pala palagi kumakain si Tips niyo guys. Hindi ako kain sa amin. Kanalan lang na siya Dito ako kain. Gusto mo? Subungin tayo ito. Oray. Suka. Ras kay siya. Adra. Jess ako dong be. Pilih mo. Jess. Umakol. Ako ni 5 na dong ah. Ah, Okay. dala ka Jess. Isupli ka. Soft drinks nga, te. Te, Ha, no? soft drinks. Ha? Mag-soft drinks mo. Oo. Sprite lang. Ano mo dito? Lang nagbin? Palagi. Yung mga paano lang ba? Palestina na. Coke na lang kaya? Coke. Hindi na. Ngayon, kung nga kanon ko. Kuha nga. Kuha. Kuha nga kanon. Ilang kilos kalok daw? Ilang kilos kalok daw? Ucinta. Ha? Ucinta. Tulad lagya. Ano ba sa tarif ko? Gahan sa tulas papa. Ano? Ano ba sayan? Mag-message niya po ni mo. Hindi wala. Kita nung dito. Sakto-sakto kayo guys na walang ano po si Tips niyo, walang duty. Yeah. Punta kami kila Marvin. Pwede ka duty daw? Wala te. Pero lumapit ko dito. Sa ako. Nangatong sidlings mo sa ba? Kuha. Busy pa kayo meron.
Ako nang ipalimpyo ha. Ano mo tanong malat eh? Oh. Mga, bali 300 lang, no? Taghala lang 300, no? Kapila din sidling. Ibaw. Ang mahal ang... Ang kahibaw sa sidling sa pila. Ah, sige, pag-visit ko na ako. Oh, naamag ko sa balay doon. Oy, niya. Ang akong kuan ba? Ito dyan. Ay, tabang man. Ladang bitaw. Pare na naman ito. Pare na tanan. Pwede lang katunla ko na. Depende ko sa balay no? Balik with dyan. Niya ako na lang itong putol-putulan. Ito dyan. Ya. Niya, dito tanaw. Kung sa'yo kita nanimod to ka ng anak pugon? Dili. Ah. Mao din nila kam. Bawang tabaan. Mao di ay. O na ako adi. Yan. Yan. Putdan lagi anak ko ng tagang ko. Niya, ang ikuan. Kahoy na lang ako ipagarog. Din butangan og ligid. Kahoy. Dali na madugta. Unsa may butang? Good. Itong kabilya na lang. Ano? Ang kabili ha. Pila man sad ka MM. Godik om sang godik. Oh, ito dyan. Okay naman good. Good, Di ha? man madugta. Sige. Di mayo og plastic kaya pa kuan daw. Sanitaire. Kasi imong buhat. Sod na. Ikaw na ubuson guys. So, dahil ko na lang sayang naman po. Ang dugo-dugo sad. Parami yung orders namin ito sa inyo. Siya. Pagkabuntag mo kay ko. Bungos. Ginat niya. May pakasiko. Puro. Oh, pas kayo. Kaya mo yung kusog sa bulkag. Check mo sa baba ba? Wala may kaabot. Makasi. Dinala ko na rin guys yung mga natira kasi napakasayang. Makain pa natin ito mamaya. Marami pa na. Dapat yung pagkain, sinisave talaga natin. Basta pwede pa lang kainin. Yan, pati yung tuyo. Suka, bili na lang ng suka. Mahunaw mo na ka, te. Kasi ito, te. Pasaan mo so, te? Ang dal salap. Pasaot Kaya busog na kami guys. Pasaot, no? Ito, ano? Panor. Di, Norte. Dugo. Hindi mo may agad dito sa kwan. So, ayun po guys, no? Tapos na po kaming kumain ni Teres Mio. Mo nang Yan. nahibog siya. Madunga rin. So ngayon po guys, kung pumunta, kung gusto niyo pong pumunta, mag-travel kayo papuntang north, madadaanan niyo lang po dito. And wala pa pong ibang karinderya dito, no? Pwede po kayong... Along the road lang po yung tindahan ni ate. And napakasarap po ng mga luto nila. Pilipino talaga. So yun po guys, thank you so much for watching. And yes, Yeah, abangan po thank you later guys. yung, Bye-bye. Thank you for watching. yung video namin together with Marvin Darolder. Of course, yung may-ari ng karinderya.